Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Sa umagang ito ay mayroon po tayong ginagawa na kailangan sa ating pagtatanim ng mga gulay. Mga kaibigan, narito tayo upang magawa ng organic fertilizer na pangpundasyon sa ating tinatanim o sa ating itatanim pa na ampalaya. Mga kaibigan, dito tayo sa ilalim ng malaking puno ng akasya. Matagal na po ito. Ang lugar na ito, noon pa, dito tayo naglalagay ng ating mga hayop tuwing tag-init. Dito nagigiik ng palay sa pamagitan ng bulhot, at dito nabubulok ang anumang mga materyales na galing po sa ating puno ng akasya. So dito, ang ginagawa po natin mga kaibigan, mayroon tayong tatlong uri ng materyales na paghahaluin natin para magiging organic fertilizer pang pundasyon na ating tinatanim na gulay. Ito ay dumi ng kambing. Ito ay nabubulok na dayami. At ito naman ay topsoil na dito kinuha natin sa areang ito. Mga kaibigan, ang ginagawa po natin ay hinihiwalay natin muna yung mga sanga at saka mga dahon na hindi pa nabubulok. So, hiniwalay natin kasi pagdating ng araw ito mabubulok din. Ito na naman ang pagkukunan nating topsoil. So dito, itong kukuha lang tayo ng topsoil. Ito. So itong paghaluin natin. Bakit kailangan pa ang topsoil? Yung topsoil naman dito ay talagang malusog ito at saka mataba. Kasi kailangan galing po ito sa mga dahon ng kahoy, no? So itong cycle na paggawa ng organic fertilizer, sa lupa natin mayroong mga elemento na kinakailangan ng ating tanim na galing po sa ilalim. So kinain ng ugat ng puno ng kahoy yung nasa ilalim na bahagi, no? Halimbawa, nangangailangan ang ating tanim ng potassium, phosphorus, at yung micronutrients, yung mga sodium, magnesium, at yung iba pa, no? Andyan sa ilalim. So, kinain sa pamagitan ng ugat ng puno ng kahoy at saka dinala sa dahon. So, sa pamagitan ng photosynthesis at saka nahulog at nabubulok, ito ang nahalo na po ito sa lupa. So kinuha natin mga kaibigan, kung tingnan po natin yung kulay ng topsoil ay maitim. Kakaiba po ito sa andyan sa lugar na walang puno, no? So ito, paghaluin natin ito ng maayos at saka ilalagay natin sa mga puno. So ang gagawin po natin mga kaibigan, ito ilalagay natin ganyan. So dito naman, at saka paghaluin natin ang maraming bisis. Okay. So ito na ngayon ang dadalhin natin sa ating taniman. Mga kaibigan, kailangan po ang organic fertilizer sa ating pagtatanim. Kasi po, kung aasa lang tayo sa commercial fertilizer, talagang maiksi na po ang buhay ng ating pananim. So, hindi tayo magkaroon ng malaking kita kasi maiksi na po ang buhay at madaling magkasakit, no? Kasi po hindi po matibay ang kanyang pagtubo.
So kailangan po natin. So yung ginawa natin, dito tayo kukuha sa lupa na paligid po sa malaking puno, no? Kasi matagal na po ito. Sobra na itong 100 na taon yung punong ito. So dito tayo kukuha sa paligid. Sunod naman doon. So doon na to, paikot-ikot lang tayo. Hinalo po natin sa mga organikong sangkap. Gaya ng dayami. So dumi ng hayop, inihalo natin. Mga kaibigan, madali lang po, madali lang paggawa ng organikong pataba. Kailangan sipag lapo at sikap. So itong ginagawa po natin ay matutungayan nyo po ito sa panahon na malaki na ang tinatanim natin. May pakita ko sa inyo, talagang maganda. So sa ating pag-aalaga, kailangan din natin ang mag-spray tayo yung sa dahon, yung foliar fertilizer. Kailangan din para po sa mabilisan na pagtubo. Ito ay dahan-dahan na po ito, no? Dahan-dahan na po ito makatulong. Ang kagandahan dito ay hindi po tumitigas ang lupa na paligid sa puno na ating pananim. Sana mga kaibigan ay mayroon kayong natutunan at subukan nyo itong gayahin. Baka sa darating na araw ay marami po tayo na magtatanim at makatutulong po tayo sa paggawa ng mga organikong pagkain sa ating bayan. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat at huwag nyo kalimutan na mag-comment, mag-share at mag-likes at pagtagaan nyo lang ang mga advertisements sa aking YouTube channel para po kayo makatulong sa akin sa pagpalago ng aking YouTube channel at magkaroon po ako ng kakaunting kita na makatulong sa aking pagsasaka. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat at masayang umaga, masayang bagong taon.